Partner! Ano na? Nagpaparamdam na, usok na siya ng bonggam-bongga. Ang ating Mahiwagang Burnay! Matapos ang maghapong duty sa kanyang dental clinic, ay umuwing lupaypay si Doc Mike dahil sa sobrang dami ng kanyang pasyente. Hi honey, mukhang pagod na pagod ka. Maupo ka muna sa sofa at ipaghahanda ko na kayaya ang dinner. Sa lubong ng sosyalerang asawa ni Doc Mike na si Delilah. Kailangan talaga may Oo, sosyalera yun. correct. Wait honey, hindi muna ako magdi-dinner. Wala pa akong gana eh. At sobrang pagod na pagod talaga ako. Nagsabay-sabay kasi yung mga walk-in patients kanina sa clinic. Plus, may isa pa akong binunuta na sobrang nakakadiri ang bunganga. Masuka-suka ako sa baho ng hininga, honey. Sobrang pabaya sa oral hygiene. Bulok na bulok ang mga ngipin at may gingivitis pa. Dapat pinasa ko na lang siya sa iba kong kasamahang dentista. Gifted, no? Bakit? Nasa kanya na lahat. Parang yung describe niya, bulok na bulok, Correct. bunganga, Oo. may gingivitis pa. Tsaka team song niya yung kanta ni Daniel Padilla. Nasaya na ang lahat. Sobrang pabaya sa oral hygiene. Bulok na bulok ang mga ngipin at may gingivitis pa. Dapat pinasa ko na lang siya sa iba kong kasamahang dentista. Lugi pa ako sa binayad niya sa akin. Parang nagsisi na ako, honey, kung bakit ba ganitong profesyon ang kinuha ko. Ang araw-araw na magkalkal ng bunganga ng may bunganga. Kasalanan nito ni Papa eh. Gusto niyang sundan ko ang mga yapak niya, ayaw ko naman talaga magdentista. Kwento ni Doc Mike. That's enough, honey. Madedepress ka lang kakaisip sa salaula mong pasyente kanina. Sa kwento mo pa lang? Grabe, nasusuka na ako. Buti na lang at hindi ako dumaan sa clinic mo pagkatapos ko magpa-derma kanina. Kasi kung inabutan ko ang pasyente mo, gagawa talaga ako ng eksena. Sasabihin ko habang nagbubunot ka na, honey, may naamoy ka bang patay na daga? Ha ha. Diga? Sosyalere. Sosyalera. Ganun talaga, partner. Sige. Honey, may naamoy ka bang patay na daga? Kainis na. Pag nakarinig talaga tayo ng ganyan, nag-uusap kang ganyan. Partner, di lang tayo sanay. Palibasa, Daga. ganito kasi talaga. Daga. At Daga. tawag dyan, daga. Peste ng tahanan. Daga. Hindi yan, diga. Ang sarap bunutan ng puting buhok. Honey, may naamoy ka bang pati na daga? Ha ha. Pabirong sabi ni Delilah. Oh my gosh, that's so funny, honey. Pero masahol pa sa amoy ng patay na daga ang hininga ng pasyente na yun. Lalo tuloy ako nawala ng gana kumain. Anyways, honey, you look so great tonight. Mukhang mahal na naman na nagastos mo sa derma mo kanina, ha? Kumita na naman sa'yo ng malaki si Doktora Becky Beho. Itong si Burnay. Malaki daw yung nagastos, malaki din inayos kasi. Actually. Ay nako, mabuti pa, matulog na tayo, honey. Wala na talaga akong ganang kumain. I-massage mo na lang ako, please. Sobrang sakit ng katawan ko eh. Okay lang ba, honey? Minsan lang naman ako maglambing sa'yo eh. Pagbigyan mo na ako. Sabi ni Doc Mike kay Delilah, sabay halik sa leeg ng asawa. Yes naman. Ikaw talaga? Alam na alam mo ang weakness ko. Sige na nga, mauuna na ako sa bedroom ha. Sumunod ka na lang. Kinikilig na sabi ni Delilah. Yes. Alam na this. Ingat ka bago kang derma. Bawal mabasayan. Tama. Baka matalsikan. Half bath lang, half bath. Oo, half bath lang. Yun. Correct. Okay, honey. Magtutoothbrush lang ako ha. Then susunod na ako sa room. Nakangiting sabi ni Doc Mike. Sa banyo ay dali-daling nag-toothbrush si Doc Mike. Taliwas itinuturo niya sa kanyang mga pasyente. Paspasan talaga ang ginagawa niyang pagsisilpilyo.
Hindi rin siya gumagamit ng dental floss dahil alam niya ang masasamang na idudulot nito sa gilagid. Isang malaking sikreto ng mga dentista na ituro sa mga pasyente ang gumamit ng dental floss. At kapag dumugo at naimpeksyon ang gilagid ng pasyente, ay isinisisi nila sa maling paggamit nito. Oh. So hindi Wait. na siya sekreto ngayon. Ikaw mahiwagang burnay, Ito na lang ha. Meron po kami disclaimer. Burnay lang po nagsabi niyan. Oo. Malay po na. Hindi po kami nagsabi niyan. Baka mamaya mag-aklas dito yung mga dentista. Madami pa naman sila. Oh, PDA pa naman ngayon, Correct. partner. Oo nga, no? May convention sila Meron ngayon. ba? Sama-sama sila ngayon. Hay nako. Talagang maraming tao ang kayang mapaniwala na isang taong may nakakabit na salitang doktor sa umpisa ng kanyang pangalan, gaya ni Doc Mike. Matapos mag-toothbrush, ay sunod na kinuha ni Doc Mike ang paborito niyang mouthwash. Kumuha siya ng isang takal na mahiwagang dilaw na liquid at agad na ipinangmumog ito. Sanay na si Doc Mike sa matapang na lasa ng kanyang mouthwash, pero tila kakaiba ang pakiramdam niya ngayon. Bakit? Habang nagmumumog siya ay tila nag-aapoy ang kanyang bunganga. Ilang segundo pa ang lumipas at hindi na kinaya ni Doc Mike ang hapdi sa kanyang bibig na dulot ng mouthwash. Baka nan-Moriarty kasi. Dali-dali niyang ibinuga ang mouthwash sa porselanang lababo at laking gulat niya sa kanyang nakita. Ano? Tumutulo sa puting lababo ang mapula at sariwang dugo na may kasama pang maliliit na piraso ng laman na nagmumula sa kanyang bunganga. Hala! Tila hindi isang simpleng mouthwash ang naipangmumog ni Doc Mike na unti-unting lumulusaw sa kanyang bibig. Oh! Muriatic acid siguro yan. Sinubukang sumigaw ni Doc Mike para tawagin ang asawa, subalit tinunaw na ng mahiwagang likido ang kanyang dila at lalamunan. Hoy! Patuloy ang pagtulo ng dugo mula sa bibig ng dentista. Maya-maya pa ay isang misteryosong lalaki ang bigla na lang lumabas mula sa shower curtain na nasa likuran ni Doc Mike. Hey! Hay nako, Doc. Tingnan niyo ang nangyari sa inyo. Di kasi kayo gumagamit ng dental floss, kaya dumudugo ang gilagid niyo. Pabirong sabi ng lalaki. Namukhaan ni Doc Mike ang lalaki sa likod ng shower curtain. Hey! Ang lalaking yon ay walang iba kundi ang kanyang pasyenteng kanina na pinandidirihan niya. Hoy! Tila naparilisan na si Doc Mike sa sobrang tindi ng kanyang takot. Maya-maya pa ay may kumatok sa pinto ng banyo. Honey, matagal ka pa ba dyan? Parang gusto ko na mag-shower. Gusto mo ba? Sabay na lang tayo. Sabi ng asawa ni Doc Mike mula sa labas ng banyo. Sibay na lang. Sabay na lang tayo. I want to see your diga. Milky ba? Papasok na ako ng banyo, honey, ah. Sabay na lang tayong maligo. Muling sabi ni Delilah. Gusto mang pigilan ni Doc Mike ang kanyang asawa, subalit hindi na siya makakilos. Naitali na ng misteryosong lalaki ang kanyang kamay at paa gamit ang pinakapal na pulupot ng dental floss. Effort, no, partner? Ang Ang liit-liit liit kaya nun. Ang nipis-nipis pa. Pwede naman bumili ng lubid. Diba? Buy a rope, you know. May effort eh, may Correct, effort. may effort eh. Mm. Naitali na ng misteryosong lalaki ang kanyang kamay at paa gamit ang pinakapal na pulupot ng dental floss. At sa likod ng pinto ay nakaabang na ang lalaki. Dala-dala ang isang patalim at isang boteng puno ng asido. Hoy! Honey, I'm here. Sabi ni Delilah sabay pasok sa banyo. Oh my God! Ano nangyari sa'yo? You're bleeding! Sabi ni Delilah.
Nilapitan ni Delilah ang duguang asawa para saklolohan ito. Ngunit mukhang siya rin mismo ay mangangailangan ng saklolo. Huli na ang lahat bago niya napansin ang lalaking nakaabang sa kanyang likuran. Bago pa siya makasigaw, ay naibuhos na ng lalaki ang mabagsik na asido sa kanyang iniingat-ingatang mukha. Ngayon, tingnan natin kung sino ang mag-aamoy patay na daga pagkatapos ko kayong katayin at ipakain sa pusa. Sabi ng misteryosong lalaki sa mag-asawa. Nakakatakot naman yung misteryosong At may lalaki. pahabol Aba. ang mahiwagang Burnay. Lesson, huwag magbabad-mouth sa kapwa kung ayaw mong paipakain sa pusa. Yun talaga yung main idea ng talaga kwento. yun eh. Yun talaga yun. Huwag kang magsasabi ng masama tungkol sa kapwa mo kung ayaw mo mapakain sa pusa. Oh my gosh. Such a creepy story. Ay, pero totoo yun ha. Huwag tayong nagbibitaw ng masasamang salita sa ating kapwa kasi lahat to, may ibabalik sa atin to. Tama. Diba? Ganyan. Aksyon, salita, kahit isip nga lang eh. Bagay na iniisip natin na masama sa ating kapwa, ibabalik sa atin yan, kabisyo. Tama. Kaya, importantasious, kabisyo. Believe in karma. Do good. Diba? Be good. Speak only good things. Tama. Habang kaya. Correct diba? ka. Kasi malay mo, di ba? Yung karma. Bumalik sa'yo. Ang tindi ng karma nito, partner. Tsaka sinundan na. Sipin mo. Siguro siguro ang nangyari dito, partner, clinic pala nagrereklamo na yung doc. Oo. Siguro naririnig niya. Oo, nilalait-lait. Oo, Siguro, baka- ito may May sakit sa utak, partner, para naman magpamumog ka ng asido, Oh. di ba? Sa dentista mo, may sakit ka sa pag-iisip. Correct. May sakit sa pag-iisip. Ah. Na karma. Yan. Matakot sa karma. Be good, kabisyo. Do good things. Corrected ba? Actually, yun naman talaga yung medyo sinoko tayo ng konti ng Burnay. Pero Oo. ang pinaka-lesson talaga dyan is may karma po, mga kabisyo. Tama. Kapag may sinabi ka, may ginawa ka, may balik din po ito. Correct. Hindi lang naman sa masamang mga bagay. Ganon din sa mga mabubuting Ganon din sa ginagawa mabubuting natin. bagay. Ganon din. Meron din pong good karma. Yan. Correct. Ang mga kwento po na may wagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search niyo lang po, Tambalan! Pwede niyong i-like, i-share para marami rin po ang ma-inspire sa kwento ng ating mahiwagang Burnay. At ang pinaka nakakatuwa dito, mga kabisyo, pwede nyo na mabasa ang mga kwento ng Burnay kasi po libre po ang Facebook hatid sa atin ng Talk and Text. Ito po ang internet.org by Facebook ng Talk and Text kung saan meron libreng internet. So pwede ka nang makapag-search yung mga favorite news websites para updated ka sa mga happenings. Kahit sa Facebook, mga kaibigan. Correct ka. Libre din. Facebook all you want. Tama. Pwede. All you have to do is to text internet at isa mo lang yan sa 9999. Napakagandang offer sa atin ng Talk and Text. Araw-araw, panalo. Nakatutok sa atin si Luella Ogaire. Oy, matindi nating tambalanista and she is celebrating her birthday today. Uy, happy birthday! Luella Ogaire, maraming salamat sa iyo. At si Papa Tots ay may pinapabati sa atin. Hi Papa Tots, good morning. Good morning, Papa Tots. Yan si Yogad, mga taga Yogad Can Resort dyan sa Etchage, Isabela, nakatutok sa atin. Yahoo! Umi-eco-eco daw ang tambalan. Thank you Salamat! sa pag-eco-eco ng tambalan dyan sa lahat ng mga kabisya natin sa Isabela. Thank you very much po for Thank tuning you. in. At syempre mga kabisyo, dahil anniversary ng Cherry Mobile. Uy, tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan. Corrected by hanggang June tayo magkakaroon ng mga bonding moments. And for today, nandyan po kami mamayang hapon alas 5 in the PM sa Cherry Mobile, Fairview Terraces. Yun. Kita-kita tayo mga kaibigan na sigurado mag-enjoy kayo sa mga mini activities, sa mini games na meron ang tambalan kasama ang Cherry Mobile, Correct. syempre. Antabayanan nyo po yung mga discounts, antabayanan nyo po yung ating meet and greet, at yung kulitan natin mamaya. Bukas naman po, nandiyan po kami sa Cherry Mobile, SM San San Lazaro. Lazaro. Alas 5 naman din in the PM. And on
on Sunday, nandiyan po kami ni Chris Choper sa Malvar, Puerto Princesa, Palawan. Alas 3 ng hapon. O yan, napakarami ng mga araw para tayo magkita-kita at mag-enjoy kasama ang Cherry Mobile. Napakaganda po ng handog sa atin ng Cherry Correct. Mobile kasi ang daming mga on sale Tama. na mga gadgets, devices, and phones. At saka ang gaganda ng mga telepono nila. Oo Diba? naman. Kung ano yung need mo, they have it. Gusto mo ba Tama. ng shockproof, ng waterproof? Gusto mo ba ng Android? Gusto mo ba ng octa-core? Gusto mo ba ng quad-core? Gusto Gusto ba mo ng ba ng customized, dual SIM? Diba? Oy. Nandiyan lahat po yan sa Cherry Mobile. Thank you, Cherry Mobile. Salamat, Cherry Mobile. Sa lahat ng mga kabisya nating nakatutok ngayon, smile! God will take care of you today. Be happy! Tama! Muli, eto ang tambalan ng isang balasubas. At ang isang balahura. Ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio King Chris Chuper. Na nagsasabing, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo! Yo! Yo!